Hello, magandang araw po sa lahat. Sa video ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano po natin nakuha yung sagot dito sa tanong na how many pencils. Kung i-analyze po natin, mahirap po sa una dahil hindi po natin alam kung saan tayo mag-start. Pero dito po, ang gawin po natin, kung magbibilang po tayo dito sa taas or sa gilid, hindi po natin alam kung saan tayo mag-start. Kung sa taas, kita po natin pero hindi po ganoong ka-visible. So, gawin po natin, mag-start po tayo dito sa gitna kasi mas okay po i-analyze yan. Bilangin po muna natin kung ilang sets ng pencils ang meron tayo. Itong sa harap, isa. Ito sa gilid, dalawa, tatlo. At dito sa kabilang gilid, apat. Apat na sets po ang meron tayo. So, bilangin na po natin itong sa gitna kung ilang pencils ang meron tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, and 18. So, meron po tayong 18 pencils. I-times lang po natin sa 4 sets. So, meron po tayong total of 72 pencils. Yan po ang sagot. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please click subscribe and pakiclick din po ng bell button para lagi po tayong updated sa mga bagong videos. Thanks for watching!